Espino Jr. tahasang itinanggi ang mga akusasyon laban sa kanya kaugnay sa isyu ng weteng. May bahid politiko umano ang mga paratang. Suportado rin ng ilang opisyal ng lalawigan ng gobernador. May live report, Jasmine Gabriel. Jasmine, ano ang naging reaksyon ng sangguniang panlalawigan sa kasong kinasasangkutan ni Governor Espino ngayon? CJ, pag-aaralan daw muna ngayon ng sangguniang panlalawigan yung nilalaman ng plunder complaint na isinampa ni Bugalyon Mayor Ricardo Orduña laban kay Governor Amado Espino Jr. bago sila tuluyang gumawa ng hakbang sa kasong kinasasangkutan ng gobernador. I am denying na may tinanggap ako dyan sa ayalay na yan o sa waiting kayong kung mayroon man sa Pangasinan ngayon. Wala akong ibinigay na permit ni Mr. Charlie Ang. So how can I ask anything from him? Wala akong tinatanggap na kahit ano man yan. Ito ang tahasang sagot ni Pangasinan Governor Amado Espino Jr. sa lahat ng akusasyong ibinato sa kanya ni Bugalyon Mayor Ricardo Orduña. Halos 5 minuto lang itinagang ito sa press conference at hindi dito napunlak ng anumang katanungan. Ito raw kasi ang abiso ng kanyang mga abogado. Aniya, may bahid politika ang lahat ng isyong ibinabato sa kanya nang nagsimula pa noong mga nakaraang taon. My first statement was, this is politically motivated. Political lang ito. Mula noon, mga 6 na buwan na nakalipas, kumatandaan ninyo, kinarap pa sa Pangasinan, nagkaroon ako ng massive attack sa Amerika. Noong mga luwa, nag-i-smuggle daw ako ng mga laksan na hindi naman totoo. Tapos pinanggit na nga itong mga written ulit. Yun lang. So ulitin ko yun. I believe and I'm very sure this is politically motivated. Nasa press conference din ng Provincial Director ng Pangasinan PPO. Anya, 96% ng napahinto ang wetting sa Pangasinan. High alay lang daw ang operational ngayon sa lalawigan. Along the boundary Pangasinan Tabla, boundary Pangasinan. Buo naman ang suporta ngayon ng sangguniang panlalawigan sa isyong kinakaharap ngayon ng gobernador. Panahon na po talaga ng politika, panahon na po ng siraan, panahon na po ng paghahanap ng paraan kung paano madiskaril anumang kabutihan nangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Pero buong-buo po ang tiwala ng sangguniang panlalawigan kay Governor Espino. At pahayag din ng komento sa Twitter ang ilang kongresista. Sa Twitter account ni Congresswoman Kimi Cuangco, sinabi nitong pamumulitika rin ang dahilan ng lahat ng ito. Si Lingayen Dagupan Archdiocese Archbishop Socrates Villegas, naniniwalang may wetting pa rin sa lalawigan ng Pangasinan. Pero kung iisang side pa lang yung napakinggan natin, ay kailangan nating hintayin na makita talaga yung kabilang side so that we can make our own moral judgment. I am not defending the accuser. I am not defending the accused. I want fairness. I want justice. And I want the truth all the time. kaninang umaga, personal na inihain ni Bugalyon Mayor Ricardo Orduña ang plunder complete dito sa Ombudsman. Sinisikap pa rin ng GMA News na makuha na ng pahayag ang alkalde. CJ, kasabay ng pag-file ng plunder complaint ni Mayor Ricardo Orduña sa Ombudsman kay Governor Amado Espino Jr. ay ang pagbutos naman na ibinaba ni DILG Secretary Mar Rojas na magkakaroon ng balasahan sa Pangasinan PNP para hindi raw mabahiran ang kanilang isasagawang investigasyon sa naturang kaso. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel. Samantala, lantarang pagbebenta ng paputok